Kapag nakita ko kung sinong bumarang sa akin, ibabalik ko sa kanya ng 100 beses ang ginawa niya sa akin. Itay, bakit ka nagtiwala sa isang estranghero? Hindi magandang dala sa atin yan. Palagi ninyong pakatatandaan, walang mabuting maidudulot ang isang demonyo sa inyong buhay. Ang kwentong ito ay hango sa totoong kwento. Nangyari ito sa taong 1990. Walang eksaktong lugar. Agusan del Norte. Magandang araw, kabaryo, at sa lahat ng inyong mga tagapakinig, lalo na ang mga nasa ibang bansa. Ako po si Ricky, isang OFW. Nais ko lamang ibahagi sa inyo ang aking kwento na hinding-hindi ko makakalimutan, lalo na ng aming pamilya, at nag-udyok sa akin na magpursige at mamuhay na dito sa ibang bansa. Sa mga panahong ito ay nasa 20 taong gulang pa lamang ako at nag-aaral pa sa kolehiyo. Ang aming pamilya ay nabubuhay sa pamamagitan ng pagtitinda ng isda. Ang aking ina ay may pwesto sa palengke, habang ang aking ama ay naglalako naman ng isda sa kabilang bayan. Ang aming lugar, kabaryo, ay ilang kilometro lang malapit sa sentro ng Caraga. Ngunit sa mga panahong ito ay mga iilang lugar pa sa amin na wala pang kuryente, at isa kami sa mga nagtitiis pa sa paggamit ng gasera. Ako ang pinakamatanda sa 3 magkakapatid. Hindi rin kagandahan ang supply ng tubig. Hindi sa marumito, kundi hindi sa lahat ng oras ay patuloy ang agos. 4:00 ng umaga hanggang 6:00 lang ng gabi. Tapos 12:00 ng tanghali hanggang 3:00 ng hapon. Iyon ang nakatakdang mga oras. Kaya kapag hindi ako nag-ipon ng tubig sa umaga, ay asahan ko na ang bulyaw ng aking mga magulang. Ang mga magulang ko kasi ay madaling araw pa lang ay nagpupunta na sa fish landing upang kumuha ng isda, habang ako naman ay gising na rin pagkaalis nila. Bukod pa sa konting oras lang na may tubig, napakahina pa ng daloy nito. Kailangan pang gumamit ng planggana para doon sahurin ng tubig mula sa may hose. Kahit antok na, ay wala akong magawa kundi iyon ay araw-araw. Gamit ang gasera na tanging ilaw ko sa madilim na paligid, ang pwesto kung saan nagsasalok ng tubig ay nasa gilid ng aming bahay. Samantala, ang nasa likurang bahagi ay isang lote na walang nakatayong bahay. Isang pribadong lupa na nasa 2 ektarya. Napakasukal din ito at binakuran pa ng barbed wire. Isang beses, habang nakaupo ko sa maliit na silya at nakasandal sa aming dingding, habang naghihintay na mapuno ang palanggana, ay nasipat ko naman itong si Mang Elmer. May dalang flashlight at itak. Pabalik-balik siyang naglakad sa daan, nakatapat lang ng aming bahay. Kinuha ko ang gasera at nagpunta ako sa daan. "Mang Elmer, bakit po? Anong nangyari?" tanong ko sa kanya. "Yung asawa ko, inaswang. Hayop na yan. Kapag nakita ko ang demonyong yan, pipira-pirasuin ko talaga yan," sagot naman sa akin ni Mang Elmer. "Aswang? May aswang dito sa atin?" muli kong tanong sa kanya. "Oo, kitang-kita ko kanina. Ilang gabi na rin kasi yung pabalik-balik." Mangyari kasi na buntis ang kanyang asawa na si Aling Lenny. Naglabasan na rin ang iilang kapitbahay at nagkumpulan habang pinag-uusapan ang di umanong aswang.
Habang ako naman ay nasa labas lang ng bakod namin at sinisipat kung puno na ba ang palanggana. Sa katunayan, matagal nang usap-usapan sa aming lugar ang pag-iral ng aswang. Sa aming dialekto ay mas ginagamit namin ang salitang wakwak kaysa aswang. Ang wakwak ay parang general term na aswang. Iyan din ang nilalang na panakot sa mga kabataan. Sa mga nagkukumpulang mga kapitbahay ay narinig ko ang kanilang mga kwento tungkol sa karanasan nila sa aswang sa mismong lugar namin. Hindi ko rin maiwasan na mapatingin sa likod bahay na sobrang dilim at puro halaman at kakawyan lang ang nandoon. Kahit nakakatakot, pero interesado ko sa mga ganitong kwento, kabaryo. Kahit mismo ang aking ina ay may karanasan na sa aswang noong ipinagbubuntis pa lang niya ang aming bunsong kapatid. Hayaan mo kong ikwento ang karanasan ng aking ina, kabaryo. 3:00 ng madaling araw, umalis na ang aking ama patungo sa fish landing. Siguro nasa 5 buwan na sa pagbubuntis ang aking ina. Sa mga panahong iyon ay nasa 6 na taong gulang pa lamang ako. Sa pag-alis ng aking ama ay hindi na raw nakatulog pa si nanay. Hanggang sa may narinig siyang tunog sa aming silong. Yung tunog ng aso na parang nanggigigil pero hindi naman tumatahol. Ilang beses na rin na itinaboy ni nanay ang aso. Ngunit hindi pa rin umaalis. Kaya naman mas lalong hindi na nakatulog si nanay. Naasar na ito. Kaya naman bumaba na ito ng bahay. Dala ang gasera at itak. Mangyari kasi, kabaryo, isang matapang na nilalang ang aming ina. Biro nga lagi ng aking ama. Leon daw sa Afrika itong si nanay dahil sa sobrang katapangan. Ayun na nga, bumaba na si nanay at inilawan ang silong. Tumambad sa kanya ang nakaupong aso na sobrang itim. Pinagmumura pa niya ito at hinamon na lumabas sa silong at magpatayan daw silang dalawa. Pumulot naman ng bato si nanay at pinagbabato niya ang malaking aso hanggang sa tumakbo ito patungo sa likod bahay. Hindi man kumpirmadong aswang, pero hindi normal sa isang aso ang ganoong gawi. Ilang linggo na rin daw niya itong naririnig at sa pagkakataon lang na iyon, binaba at hinamon. Balik sa kwento, kabaryo. Napuno ko na din ang mga timba. Oras na upang magtungo sa palengke para buksan ang aming pwesto at maghihintay na lang ako sa pagdating ni nanay. Dala ang banye-banyerang isda at pipili ako doon upang lutuin at ulamin sa agahan. Iyon ang pang-araw-araw na gawain ko dati, kabaryo. Habang si tatay naman ay dediretso na sa kabilang bayan gamit ang motor sa paglalako ng isda. Sa mga panahong ito, ang aking ama ay pareho niyang kaibigan ang mga rebelde at sundalo. Sa totoo lang, kabaryo, may mga sundalo at rebelde na magkakaibigan din. Ayon sa aking ama, kasama pa nga niya ang mga ito sa inuman. Nagiging magkaaway lang ang mga ito sa oras ng operasyon. Ganoon ang kalakaran na hindi yata alam ng karamihan. Sa aming mga taga Mindanao, alam na alam namin ang bagay na iyan. Gayunpaman, sa aming magkakapatid ay nakaugalian na namin na magpunta sa bahay ng aming lola tuwing Biyernes ng gabi upang manood ng telebisyon. Medyo nakakaangat kasi sa buhay ang aming lolo at lola. Maganda ang bahay, gawa sa simento at may kuryente sa lugar nila. Hindi naman ito ganoon kalayo sa bahay namin. Bakit naman kasi hindi na kayo dito pa tumira? Malaki naman ang bahay.
kaysa magtiis kayo sa madilim ninyong bahay. Turan dito ni Lolo. Alam niyo naman ang ugali ni Tatay Lo, di ba? Pero ayos lang naman po. Kontento na kami sa ganito. Tugon ko sa kanya. Natiis niya ang mga apo ko na namumuhay sa dilim. Ay nako. Iyon na lamang ang laging sambit ng aming lolo sa tuwing nagagawi kami sa kanila. Ayaw din kasi ni tatay na makikitira sa kanila. Siyempre, may sarili na siyang pamilya. Iyon ang paninindigan ng aking ama. Sa oras na nagdesisyon ang anak na bumuo ng sariling pamilya, ibig sabihin ay kaya na nitong mamuhay at dapat lang na bumukod na. Iyon din ang lagi niyang sinasabi sa akin, kabaryo. O ikaw, Ricky, ayusin mo ang pag-aaral. Baka isang araw dadating ka ng bahay na may kasamang buntis. Yari ka talaga sa akin. Humayod ako para sa sariling pamilya. Dahil ayaw ko na makita ninyo na umaasa lang ako sa aking mga magulang. Wika naman dito ng aking ama. Naririndi na rin ako sa paulit-ulit na mga katagang sinasabi ni Tatay Kabaryo. Sinasaksak niya talaga sa aking utak na hindi magandang habang buhay aasa sa magulang. Kung saan may punto naman si tatay. Isang gabi, habang naghahapunan kami, ay nakarinig kami ng mga sigawan sa labas. Kinuha ko agad ang flashlight at inalam namin kung ano ang nangyayari. Sabay kami ni tatay na lumabas ng bakod. May lalaking tumatakbo. Kaya naman inilawan ko ito. Tumambad sa amin si Mang Lando na duguan ang ulo at muka. Hawak-hawak ng isang kamay niya ang sugat sa ulo habang tumatakbo. Hinahabol siya ng mga kalalakihan at isa na doon, itong si Mang Elmer. Nagsisigawan naman ang mga taong humahabol at sinasabing aswang si Mang Lando. Lumagpas lang naman si Mang Lando sa amin at mabilis itong tumakbo. Patuloy naman siyang pinaghahabol ng mga tao. Tinawag na ako ni tatay upang pumasok na sa bahay. Sabi ko na nga ba si Lando ang aswang sa lugar natin? Ilang beses ko na kasi yung nakikita sa madaling araw na naglalakad. Bumabati pa nga sa akin. Naku naman tay, naglakad lang aswang na agad. Tugon ko sa kanya. Nakakapagtaka kasi. Kargador siya. Dapat nagpapahinga pa siya sa mga oras na yon. Bakit palakad-lakad siya sa madaling araw? Ano naman kaya ang nangyari tay? Bakit nasabing siya ang aswang dito sa atin? Matapos nito ay inabisuan kami ni tatay na mag-ingat lalo pa at kaming magkakapatid lamang ang naiiwan sa bahay kapag madaling araw. Matapos ang aming hapunan ay tumambay kami ni tatay sa balkonahe. Maya-maya pa ay bumalik na ang mga tao. Sa pakikipag-usap ng aking ama sa kanila ay narinig ko na hindi na nila nahabol pa itong si Mang Lando. Ayon pa kay Mang Elmer ay may nakita siyang itim na pusa sa kanilang kusina. Sumisilip daw ito sa banyo habang naroroon si Aling Lenny sa loob. Kaya naman agad na tinaga ni Mang Elmer at natamaan ito sa ulo. Mabilis itong lumundag palabas ng bahay at sa paghabol niya ay bumulaga sa kanya itong si Mang Lando na sugatan at duguan. Kaya naman hinabol niya na ito. Eksaktong may mga nag-iinuman sa kabilang bahay. Kaya naman napasugod na rin ang mga ito. Kinabukasan, umaga pa lang ay sumugod na si Aling Esther, ang asawa ni Mang Lando. Galit na galit at bakit daw pinagbibintangan na aswang ang kanyang asawa. Kung hindi nyo na itatanong, may sayad kasi sa utak si Aling Esther Kabaryo. Kaya hindi na ito gaanong pinatulan ni Mang Elmer. Ayon pa kay Aling Esther,
Nasa kapatid daw si Mang Lando. Nagpapagamot. Napaisip naman kami. Dahil kung hindi yon aswang, dapat sa ospital ang punta. Sa katunayan, kabaryo, hindi naman talaga si Mang Lando ang pinaghihinalaan namin na aswang, kundi ang nasa tapat namin na si Tandang Sima. Isang matandang babae. Nakatira si Aling Sima sa bahay na may 2 palapag. Kasama niya ang anak na isang guro, asawa nito at mga apo. Ewan ko ba, kabaryo, pero napapansin namin na kakaiba ang kilos nito. Paminsan-minsan ay nauhuli namin na bumubuka-buka ang bibig nito na parang may inuusal. Noong bata pa ako, habang naglalaro kami ng mga kaibigan, isang gabi, doon sila nagtago sa silong ng bahay ni Aling Sima. Laking gulat na lang namin dahil bigla silang nagsipulasan. Takot na takot at iyak ng iyak. Sabi naman ng mga kaibigan ko, nakakita daw sila ng isang halimaw. Lumusot ang ulo sa may sahig, nakabaliktad at umangil sa harapan nila. Pinuntahan pa nga ng mga magulang ng bata ang bahay ng matanda. Pero ito pa ang may ganang magalit. Minsan din isang gabi, may biglang dumaan sa itaas ng bubong namin. Tila napakalaking ibon at ang mga alagang manok namin lahat. Nag-ingay pati ang aso. Dinig na dinig ko talaga na parang may nag-dive sa itaas. Gayunpaman, patuloy pa rin ang buhay namin sa araw-araw. Hanggang sa isang araw, sa pag-uwi ni tatay bandang hapon ay may kasama itong binata na ilang taon lang ang tanda sa akin. Ang pangalan niya ay Siloy. Madalas niya itong nakikita sa kalsada na pagala-gala sa bayan kung saan naglalako ng isda itong si tatay. Minsan daw ay nakiusap ito na sasama sa kanya dahil wala daw siyang tirahan. Nangako rin daw na magiging alalay siya ni tatay sa paglalako kahit walang sweldo. Hindi maiiwasan na magduda kami. Kaya naman kinausap ko ng palihim itong si tatay. Itay naman, saan mo ba napulot yan? Alam mo namang babae ang kapatid ko. Baka kung anong gagawin yan sa kanila. Mariing tanong ko sa aking ama. Mabait si Siloy, anak. Tahimik nga lang at hindi masyadong nagsasalita. Siya nga pala, doon na siya sa kwarto mo matulog. Tay naman, ayoko ng ganyan. Mamaya bigla pa akong sakalin yan. Mahirap na. Gawa nga ng hindi ako pumayag ay sa sala na lamang pinatulog ang binata. Maliit na tao lamang itong si Siloy. May suot itong kwintas na parang agimat. Mabilis at maayos siyang kumilos. Siya na ang naglilinis ng motor ni tatay kada uwi nilang dalawa. Masipag din ito dahil tumutulong sa mga gawaing bahay. Kung saan natutuwa naman ako dahil kahit papaano ay gumagaan ang mga gawain ko. Batid ko na may pagkamayain ito dahil nakayuko ito habang kinakausap at hindi tumitingin ng diretsyo. Minsan isang gabi, naabutan ko si Siloy na nasa balkonahe. Nakatingin ito sa bahay ni Aling Sima. Bakit, Loy? Nakita mo na ba? Tanong ko sa kanya. Ang alin? Yung aswang diyan sa tapat. Yumuko lang naman si Siloy nang mapagtanto niya na nagbibiro lang ako. Parang naawa naman ako sa kanya. Hindi niya yata trip yung ganitong klase ng biruan. Subalit kinilabutan ako, kabaryo, dahil biglang nagsalita itong si Siloy. Huwag kayong magalala. Hindi sila makakalapit dito. Ako ang bahala sa inyo. Tugon dito ni Siloy. Hoy Siloy, nagbibiro lang naman ako. Huwag ka na ngang manakot dyan. Turan ko naman sa kanya.
Ayon pa kay Siloy, walang pinipiling lugar ang mga masasamang nilalang. Palagi lamang daw itong nakaabang sa dilim at naghihintay ng pagkakataon upang umatake. Dahil sa mga sinabi ni Siloy, ay nagpaalam na ako sa kanya na mauuna na ako sa pagtulog. Hinahayaan na lang kasi siya namin na tumambay sa balkonahe bawat gabi. Minsan isang gabi, nagpasama sa akin ang aking kapatid sa palikuran dahil maglalabas daw siya ng sama ng loob. Nagbabantay ako sa labas nito dahil takot siya sa dilim habang may dala naman akong gasera. Nang may marinig akong kaluskos sa malaking lote, napalingon ako sa napakadilim na kakawian at nasipat ko itong si Siloy na biglang nagpunta sa likod bahay at lumapit sa lote. Tumitig siya doon at nawala ang kaluskos. Tumango naman sa akin at bumalik na sa loob ng bahay. May isang beses din na umuwi ako galing eskwela na basang-basa sa ulan at inabot pa ako ng gabi. Kaya naman naligo agad ako. Ang paliguan namin kabaryo ay nasa likod bahay din. Wala itong takip. Literal na bukas. Doon kami naliligo ni tatay. Pero ang mga babae sa pamilya ay sa palikuran naliligo. Tanging gasera lang ang ilaw ko. Nasa likuran ko lang ang masukal na kakawian. Maya-maya pa ay dumating itong si Siloy at umupo malapit sa may liguan. "Oh, Siloy, bakit nandito ka? Doon ka na nga." Turan ko sa kanya. Binabantayan lang kita, Ricky. "Ano ka ba? Sanay naman ako dito." Basta dito lang ako hanggang matapos ka. Hindi nga umalis itong si Siloy kabaryo hanggang sa natapos na ako sa pagligo. Nang makapagbihis ako, ay nagtungo na ako sa balkonahe upang magbasa ng libro. Nandoon din itong si Siloy. Sinabi niya sa akin na wag daw akong magpakampante na mag-isa sa likod bahay tuwing gabi dahil hindi ko raw masisigurado ang kaligtasan ko. "Ako ba talaga, Siloy, tinatakot mo? Nung nakaraan ka pa ganyan na, naiirita na ako sa'yo." Tugon ko sa kanya. Pasensya na, pero ayaw ko lang na may mapahamak sa inyo. "Alam mo, Siloy, ikaw talagang mapapahamak kapag di ka pa tumigil." Muli kong turan sa kanya. Pumasok na ako ng kwarto kabaryo. Dahil sa totoo lang, kinilabutan ako sa mga sinasabi niya. Habang nasa kwarto na ako at nakaiga, bumalik tuloy sa alaala ko ang mga naririnig kong kwento ng mga tao tungkol sa mga kababalaghan sa aming lugar. Inisip ko na lang na hindi yun totoo lahat dahil ako mismo hindi pa naman nakakaranas ng mga ganoong bagay. May nararamdaman minsan pero yung mismong nakakakita ay wala pa talaga. Hanggang sa isang hapon, nagulantang na lang kami at mga kapitbahay namin dahil nagpatiwakal ang apo ni Aling Sima. Ayon sa aking nalaman, kinitil nito ang sariling buhay dahil nabuntis di umano. Labis daw itong nahihiya sa mga magulang at mga tao. Magtatapos na sana sa kolehiyo, ngunit nabuntis pa. Ito ay ayon sa isang liham na kanyang iniwan. Subalit laking pagtataka naman namin dahil hindi nila ito ibinurol. Dinala daw nila ito sa morgue nang gumabi at ipinalibing na agad kinabukasan. Pero wala ni isang kapitbahay ang nakakita na inilabas nila ang bangkay isang gabi. Kinausap ko si Siloy habang nasa balkonahe kaming dalawa. "Siloy, ano kaya sa tingin mong nangyari sa bangkay dyan sa tapat? Bakit hindi man lang nakita ng tao?" Pagtatanong ko sa kanya. Paanong makikita ay nasa loob lang. Amoy na amoy ko ang balbal dyan sa bahay na yan. "Balbal? Ano yun?" Isang uri ng aswang na hindi kumakain ng buhay na tao, kundi bangkay.
Isa sa mga nakatira dyan ay balbal. Si Tandang si Mabang tinutukoy mo? Hindi ko masabi. Hindi ko pa naman nakikita ang matandang yan. Kung ganon, ibig sabihin, kinain niya ang sarili niyang apo? Kung siya nga talaga ang balbal? Maaari. Malamang pinoprotektahan nila ang balbal dyan sa loob. Paano ba makikilala ang isang aswang? Di ba may mga palatandaan yan? Kayang ikubli ng aswang ang tunay niyang anyo. Kaya hindi totoo ang mga palatandaang pisikal. Buhusan mo ng asin. Yan ang pinaka-epektibong paraan. Maiba nga ako. Ano ba yung kwintas mo? Agimat ba yan o anting-anting? Anting-anting. Ibinigay ito sa akin ng lolo ko bilang proteksyon ko. Ayon pa kay Siloy, ang kwintas na iyon ay proteksyon niya laban sa mga masasamang tangka tulad ng kulam, barang, masasamang loob at aswang. Linggo ng gabi, umuwi si tatay mula sa may sabungan. May nakaalitan siya sa loob ngunit hindi niya kilala kung tagasan ito. Pumalag si tatay dahil may dayaan na nangyari. At dahil kilala si tatay sa sabungan, mas marami ang kumampi sa kanya at naging tabla ang laban. Subalit pagsapit ng madaling araw ay sumama ang pakiramdam ni tatay. Sobrang bigat ng katawan at nilalagnat. Nagtulong naman kami ni nanay upang maagapan ang nararamdaman ni tatay. Ngunit pansin ko kay Siloy na nakatitig lamang siya at mukhang aligaga hanggang sa lumapit siya kay tatay. Barang, binarang ka Mang Alan. Kumuha kayo ng kandila. Turan dito ni Siloy. Anong barang, Siloy? Sino naman ang gagawa kay tatay niyan? Mariing tanong ko sa kanya. Agad na rin akong kumuha ng kandila. Matapos ay pinalabas kami ni Siloy sa silid. Nasa pinto lang kami ni nanay. Nakatingin sa ginagawa ni Siloy. Lumuhod ang binata sa harap ng nakasinding kandila. Hinubad niya ang kwintas at inusalan. Inilapat niya ito sa apoy ng kandila. Nakapagtatakang hindi man lang siya napaso nito. Matapos nun ay ipinatong niya ang kwintas sa tiyan ni tatay. Dumaing naman si tatay dahil sa sobrang init. Umihip si Siloy sa tenga ni tatay at doon sa kabilang tenga ay may hinugot itong si Siloy. Kitang-kita ko ang isang salagubang na lumabas sa tenga ng aking ama. Buhay na buhay ito na agad din namang inilapag ni Siloy sa may sahig at pinatuluan niya sa kandila. Hanggang sa biglang nagliyab ang salagubang. Tumayo ang binata at kinuha ang kwintas at muling isinuot. Nagwika naman siya na pagpahingahin muna daw si tatay ng 3 araw. Ligtas na raw ito sa barang. Nakuryoso naman kami ni nanay sa kanyang ginawa. May abilidad pala itong si Siloy, pangontra sa barang. Naniwala naman kami dahil umayos naman ang kalagayan ng aking ama. At sa may salagubang na nakapagtataka kung papaano iyon nakapasok sa tenga ni tatay. Laking pasalamat namin sa kanya. Totoo ngang binabantayan kami ni Siloy. Pagkalipas ng 3 araw, ay tinanong ni tatay si Siloy kung kilala ba niya ang may gawa ng pambabarang. Ayon sa binata, wala siyang kakayanan na kilalanin ang mambabarang habang tinatanggal niya ang sumpa nito. Maliban na lamang kung makaharap niya mismo ito dahil kaya niyang tapatan kung ano man ang kakayahan ng mambabarang. Dahil sa galit ni tatay ay nais niyang gumante. Hayop na barangan na yan. Sa oras na nakita ko ang demonyong yan, may kalalagyan siya. Malamang ang may gawa niyan ay yung nakaalitan niyo sa may sabungan. Ngayong linggo ay babalik ako doon at isasama kita, Siloy. Hindi ko makakalimutan ang pagmumukha ng lalaking yon. Itay, wag na. Baka kung ano pang mangyari sa'yo. Anong huwag na? Ginawa niya sa akin ito. Tiyak hindi iyon titigil at baka kayo pa ang madamay.
Kaya mas mabuting ngayon pa lang ay puputulin ko na ang sungay niya. Magsabi lang po kayong mangalan. Nakahanda akong tumulong sa'yo. Isa ka pa, Siloy. Ginagatungan mo pa si tatay. Anong gusto mo, Ricky? Hayaan ko na lang na paglaruan tayo ng mambabarang? Hindi na lang ako sumagot, Kabaryo. Dahil kitang-kita ko ang galit ni tatay. Sumapit muli ang linggo ng gabi. Umuwi na sila tatay at Siloy. Mukhang wala namang kakaiba. Kaya noong tulog na si tatay, ay kinausap ko naman itong si Siloy. Ayon sa kanya, nakilala niya na ang taong nagpabarang kay tatay. Siguradong sigurado daw siya dahil iyon ang tinuturo ng kanyang gabay. Nang tanungin ko naman siya kung sino ang gabay niya, ay ngumiti lang ang binata. Wag ko na daw alamin pa. May plano na daw sila ni tatay sa balak na paghihiganti nito. Tinangka ko siyang sawayin pero ayon pa sa kanya, hindi titigil ang isang mambabarang kapag hindi nito natapos ang kanyang nasimulan. Kaya mas mabuting labanan at kontrahin na ito. Bilang anak, hindi ko naman maiwasan na mag-alala sa kaligtasan ng aking ama. Pero tinitiyak ni Siloy na walang mangyayaring masama kay tatay. Samantala, nag-usisa naman ako kay tatay tungkol sa plano nila ni Siloy. Ngunit walang detalyeng sinabi ang aking ama. Hintayin na lang daw namin ang kalalabasan. Patuloy naman ang normal na gawain nila tatay at Siloy hanggang isang umaga. Napansin ko na hindi nila dala ang mga kahon na lagayan ng isda. Ibig sabihin, umalis sila, hindi upang maglako. Nagsimula nang kumabog ang aking dibdib. Tiyak na gagawin na nila ang kanilang plano. Mas lalo pa kaming kinabahan dahil gabi na ay hindi pa sila nakauwi. Sinabi ko na lang kay nanay na ako na ang maghihintay kung sakaling uuwi sila. Bandang 10:00 na ng gabi, wala pa rin silang dalawa. Nakaramdam na ako ng antok, Kabaryo. Kaya naman nagtimpla muna ako ng kape. 2 gasera ang inilagay ko sa balkonahe. Habang naghihintay ako sa kanilang pagdating, ay nagbasa na lamang ako ng libro. Sa hindi malamang dahilan, ay nakita ko na lang na nakabukas ang bintana sa ikalawang palapag sa bahay ni Tandang Sima. May gaserang nakapatong dito at kitang-kita ko na kumakain ang matanda. Halos mag-aalas 12 na ng gabing yon. Nakakamay na kumakain ang matanda na nakaharap sa akin. Hindi ko naman mawari kung ano ang kinakain nito. Basta nakalagay pa sa plato. Naisip ko tuloy ang sinabi ni Siloy na may balbal na nakatira sa kanilang bahay at ang bangkay ng apo nito na hindi man lang namin nakitang inilabas ng bahay. Tumindig ang mga balahibo ko sa katawan. Subalit pinilit kong labanan ang takot. Halos kalahating oras ding ginagawa ng matanda ang kumain doon sa bintana. 2:00 na ng madaling araw. Hindi ko na natiis ang antok. Akmang papasok na ako sa loob ay narinig ko na ang tunog ng motorsiklo ni tatay. Nawala ang aking antok at umasang maayos lang silang dalawa. Batid ko na wala namang nangyaring hindi maganda sa kanila. Nag-utos pa nga si tatay na maghain dahil nagugutom na siya. Pero itong si Siloy ay namumutla na nais daw niyang magpahinga na. Sigurado ka bang ayos ka lang, Siloy? Opo, mangalan. Nais ko na pong magpahinga. Nang matapos kumain si tatay, ay batid kong mahimbing nang natutulog itong si Siloy. At kinausap ko na itong si tatay. Ayon sa kanyang salaysay, natunton ni tatay ang bahay ng lalaking nakaalitan niya noong nakaraang araw pa. Sa kanilang pagpunta kahapon,
ay natagpuan nga nila itong nasa bahay lang. Walang pagdadalawang isip ay agad pumasok si tatay sa bakuran ng bahay at sinapak ang lalaki. Kinaladkad niya ito hanggang sa likod bahay at doon niya paulit-ulit na sinapak. Nang manghina na ito, ay pilit niya nang pinaamin kung sino ang mambabarang na binayaran nito upang barangin siya. Binunot na rin ni tatay ang punyal at itinutok sa liig ng lalaki. Makalipas ang ilang sandali, ay kumanta na rin ang lalaki. Matapos nito, ay si Siloy naman ang humarap dito. Nakatingin lang si tatay sa ginawa ng binata. Hinawakan niya ito sa noo at nag-usal. Umatras ng bahagya itong si Siloy, pero ang lalaki ay tila may ibang nakikita na nagdulot ng matinding takot sa kanyang sarili. Bumuka ang bibig ng lalaki. Animoy nais nitong sumigaw pero walang lumalabas na boses. Dilat na dilat din ang mga mata habang nakaluhod at nakatingala hanggang sa umupo ito sa lupa at naging tulala. Matapos nun ay nagyaya na itong si Siloy na umalis na sila. Siloy, ano bang ginawa mo sa lalaking yon? Ibinigay ko po sa kanya ang habang buhay na kaparusahan pero hindi niya ito mararamdaman. Tinanggalan ko po siya ng kanyang katinuan. Ano? Paano mo nagawa yon? Huwag niyo na pong alamin mga alan. Puntahan na natin ang mambabarang. Nagpatuloy sila sa pagbiyahe patungo sa mambabarang na si Marcelo. Sa pagdating nila sa baryong itinuro ng lalaki, ay agad silang nagtanong sa kinaroroonan ni Marcelo. Bantog pala ang mambabarang sa lugar na iyon. Literal na itinuro pa sila sa mismong bahay nito. Patarik ang lupaing kinatitirikan ng bahay nito. May ginawang hagdan sa lupa upang hindi mahirapan ang dadaan. May iilang kabahayan din ang naroroon. Isang ordinaryong bahay lang naman, nagawa sa kahoy at nipa. Dito kumatok na si tatay sa pintuan. Sa pagbukas ni Marcelo, ay agad tinadyakan ni tatay ang lalaking halos kaedad lang din niya. Napatras naman ito at natumba. Akmang dadamputin na sana ni tatay, ay pinigilan siya ni Siloy dahil nag-usal na si Marcelo. At iyon daw, ayon kay Siloy, ay isang uri ng palipad hangin. Isang direktang pag-atake ng isang mambabarang. Ang makakagawa lang nito ay mataas na uri ng mambabarang. Sa paghila ni Siloy kay tatay, ay siya na ang humarap sa mambabarang. Bigla namang nanlaki ang mga mata nito nang makita itong si Siloy na para bang nasindak ng gusto. Pinalabas muna ni Siloy si tatay at sinabing kahit anong mangyari ay huwag siyang pumasok sa loob. Nakarinig si tatay ng mga kalabog sa loob kaya nagmadali siyang naghanap ng siwang upang doon sumilip. Sa pagsilip ni tatay ay kitang-kita niya ang isang kulay itim na usok na nakikipagbuno sa mambabarang. Ang mas ikinagulat pa ni tatay ay hugis demonyo ang usok na iyon. Habang si Siloy ay nakatayo lang sa likod nito at hawak-hawak ang kwintas. May inuusal rin ang binata ngunit hindi ito narinig ni tatay. Samantalang si Marcelo ay pilit na nakikipaglaban sa usok pero halata sa itsura nito ang matinding takot. Ang mga insektong inilalabas ng mambabarang ay bumabalik lamang sa kanya at siya na ang inaatake ng mga ito hanggang sa sinakal ng usok si Marcelo at unti-unti itong umangat sa ere. Tumawa ang demonyo na umaalingaw-ngaw sa buong lugar. Nalagutan ng hininga si Marcelo na nakadilat pa ang mga mata. Sa mga sandaling iyon ay mabilis na
umalis sila tatay at Siloy sa lugar. Hindi inakala ng aking ama na may ganoong kakayahan itong si Siloy. Nagyaya na rin ang binata na umuwi na sila agad dahil pagod na raw ito. Itim na usok na hugis demonyo? Ano yun, tay? Kayang tawagin ni Siloy ang demonyo? Pagtatanong ko sa kanya. Ewan ko, anak. Siguro, yun ang nakita ko eh. Pero mabuting tao naman si Siloy, hindi ba? Kahit kadalasan tahimik yan. Alam mo, tay, nagtataka rin talaga ako sa kanya. Sinasabi niya na may balbal daw na nakatira sa tapat ng bahay natin. At yung mga nakakatakot na mga sinasabi niya. Ano ba talaga siya, tay? Hayaan mo't kakausapin ko na talaga siya sa mga bagay na yan. Paano na lang pala, tay, kung nag-aalaga na pala tayo ng demonyo sa bahay? Magtigil ka nga, Ricky. Hindi ko natuloy mawari, kabaryo. Kung pagkakatiwalaan ko ba si Siloy noong mga oras na yun. Pero kahit minsan, hindi ko naman siya nakitaan na may ginawang hindi maganda sa aming pamilya. Bagkus, sinasabi pa niyang babantayan daw niya kami. Nang sumapit ang umaga, hinintay muna ni tatay na makaalis na ang aking mga kapatid patungong paaralan. At nang matapos ang agahan, ay kinausap na namin itong si Siloy. Siloy, didiretsohin na kita. Hindi lingid sa akin ang ginawa mo kahapon kay Marcelo. Ano bang meron ka? Pagtatanong dito ni tatay. Ayaw niyo po ba sa akin mangalan? Tugon dito ng binata. Hindi naman sa ganon. Siyempre nais lang namin malaman kung anong klaseng tao ang pinatira namin dito sa bahay. Kinupkup kita, Siloy, dahil nakiusap ka at naawa naman ako sa iyo. Wala naman akong problema sa mga gawa mo. Natutuwa nga ako dahil mabilis at maayos kang kumilos. Malaking tulong ka sa akin. Pero ano ka ba talaga? Mausisang pagtatanong dito ni tatay. Nais lamang ng aking lolo na may magpoprotekta sa akin. Kaya nais ko rin na maproteksyonan kayo. Wala po akong masamang intensyon. Marahang tugon ng binata. Alam namin yan at ramdam namin na may malasakit ka sa pamilya ko. Ano bang meron sa'yo, Siloy? Itong kwintas na bigay ng aking lolo ang nagbibigay sa akin ng proteksyon. Pero Siloy, ano yung nakita ko kahapon? Yung maitim na usok na hugis demonyo. Yun po ay ang aking gabay. Ano? May gabay ka na isang demonyo? Tumango naman ang binata at yumuko. Nagtinginan na lang kami ni tatay sa aming narinig. Ayon pa sa binata, ang kanyang gabay ang nagsasabi o nagbibigay babala sa kanya kapag may masamang mangyayari sa kanya, kaya nakakaiwas siya rito. Ang kanyang gabay rin ang nagsasabi kung anong meron sa paligid, at ang kanyang gabay ay palaging nasa kanyang tabi. Nang marinig ko iyon, kabaryo, kahit umaga at napakaliwanag ay nangingilabot ako ng gusto. Biruin nyo, may demonyo na pala sa loob mismo ng aming bahay. At iyon pa daw ang nagbibigay proteksyon sa amin. Pero may sinabi pa itong si Siloy. Aalis na lamang raw siya sa aming poder. Pero nais daw niyang masiguro na ligtas ang pamilyang kumupkup sa kanya bago niya iiwan. Hindi na alam ni tatay kung ano ang sasabihin pa kay Siloy. Mabait siya pero may kasamang demonyo. Alam naman natin na walang magandang gagawin ang demonyo. Isang madaling araw, lumabas ako ng kwarto upang umihi. Napansin ko na wala sa sala si Siloy kung saan siya natutulog. Inisip ko na baka nagbanyo lang. Nag-iwan kasi kami ng gasera sa balkonahe at sa likod bahay. Kaya naman lumabas na lang ako sa may kusina upang umihi. Batid ko na wala namang nag-iilaw sa loob ng palikuran, kaya inisip ko na lang na baka nasa balkonahe pa itong si Siloy. Agad naman akong nagtungo sa balkonahe
upang tingnan kung naroroon ba ang binata. Kaso wala. Wala si Siloy sa bahay. Tiningnan ko ang mga gamit niya. Naroroon pa naman. Kaya naman ginising ko na si tatay. Kahit siya din ay nagtaka kung nasan itong si Siloy. Hinanap pa namin siya sa palibot ng bahay ngunit wala talaga. Hanggang sa may narinig kaming kalabog mula sa labas na parang may bumagsak. Nagtungo agad kami ni tatay upang alamin kung anong meron. Flashlight na ang dinala namin ni tatay sa sandaling yon. At laking gulat na lang namin dahil tumambad sa amin si Aling Sima na nakasubsob sa lupa. Dilat ang mga mata, ngunit iba ang itsura. Gumagalaw pa. Ang kamay at paa na halatang nabali na ang mga buto. Sa di malamang direksyon ay biglang sumulpot ang binata. Akmang tatanungin na namin siya nang magising na rin ang mga kapitbahay dahil sa malakas na kalabog. Sumisigaw naman na lumalabas ng bahay ang anak ni Aling Sima na isang guro at tinatawag ang kanyang ina. Nagsilabasan na rin ang mga tao. Napayakap na lamang ang anak ni Aling Sima at umiyak ito sa naging kalagayan niya. Samantalang si Siloy ay dumiretso na sa loob ng bahay. Alam kong may kinalaman sa pangyayari itong si Siloy. Nagkumpula na ang mga tao at nakita namin ang dahang-dahang pagbalik sa normal na itsura ni Aling Sima. Mula sa isang halimaw ay naging anyong tao na ito. Doon namin nakumpara na isa palang aswang ang matanda. Pinagtulungan buhati ng kanyang mga apo ang matanda at ipinasok sa loob ng bahay. Hindi naman mapigilang mag-usisa ang mga tao ngunit nagalit lamang ang guro at pinalayas ang mga ito. Sa pagpasok namin ni tatay ay nakaupo sa mahabang bangko. Sa may sala itong binata at nakayuko. Marahang tinanong siya ni tatay kung may kinalaman ba siya sa nangyari sa matanda. Tumango naman ang binata at nagwikang, isang malaking banda sa amin itong si Aling Sima dahil isa siyang aswang. Kahit pa sabihing bangkay lang ang kinakain niya, hindi pa rin daw iyon maganda na nasa aming paligid lang. Doon ko napagtanto nang minsay nakita ko ang matandang kumakain sa may bintana. At malamang ang bangkay ng sariling apo ang kinakain nito. Hindi ko alam ang sasabihin pero sa aking kalooban ay nagpapasalamat ako kay Siloy. Sino ba naman ang gustong magkaroon ka ng kapitbahay na isa palang uri ng aswang? Pagsapit ng umaga ay may kumuha na ng bangkay ng matanda. Ngunit hindi ito ibinurol. Ayon sa kanyang apo, ay inilibing na daw nila ito agad. Subalit, makalipas ang ilang araw, napapansin ko na ang bahay nila ay para bang unti-unting nagkakaroon ng buhay. Kung dati kasi, para itong may tuturing na haunted house. Palaging nakasara ang pinto at mga bintana. Umaaliwalas na ang paligid at tuwing gabi, maliwanag na kahit papaano. Dahil naglalagay na sila ng pailaw sa labas. Pagkalipas ng ilang linggo, nagulantang na lang kami dahil isang gabi, nagsisisigaw itong si Aling Esther. Napabalikwas ako sa pagkakatulog dahil sa ingay nito. Paglabas ko ng kwarto, ay wala na naman itong si Siloy sa kinahihigaan niya. Kinutuban naman ako na baka may kinalaman na naman si Siloy sa pag-iingay ni Aling Esther. Ang bahay nito ay nasa bandang Niyogan, di rin naman ito kalayuan sa amin. Sumugod kami sa kanila, pati ang iilang mga kapitbahay. Nakita namin si Aling Esther
na nasa ibaba sa isang puno ng nyog. Umiiyak ito na nakatingala. Nang mailawan ang itaas ng puno, ay tumambad sa amin ang asawa nitong si Manlando na nakabitin na doon at wala ng buhay. Nakapagtataka kung papaano sumabit doon itong si Manlando. Ang itsura kasi nito ay nakadikit ang likod nito sa puno at nakatali ang kamay at paa. Duguan ng dibdib na animoy hinugot ang puso nito. Nagtulong-tulong na lang ang mga kapitbahay upang maibaba itong si Manlando. Pagbalik namin ni tatay sa bahay, ay nandun na itong si Siloy. Sa mga mata ng binata, ay hindi na namin kailangan pa na magtanong kung may kinalaman ba siya sa nangyari. Umiling na lamang si tatay at sinabihan kami na bumalik na sa pagtulog. Pagsapit ng umaga, ay may mga kalalakihang dumating at kinuha ang bangkay. Ayon sa mga nakakakilala, mga kapatid daw iyon ni Manlando, habang si Aling Esther ay tuluyan ng nasiraan ng bait at hindi na bumalik sa pagiging normal. Ilang araw pa ang lumipas, kabaryo, ay nagpatuloy ang aming buhay sa normal na gawain. Isang gabi, nasa balkonahe ako at gumagawa ng takdang aralin. Kami na ni Siloy ang gising ng oras na yon, hanggang sa tumayo ang binata at kinuha ang aking kamay. Dinala niya ako sa may sala. Ricky, salamat ha. Kasi kinupkup niyo ako. Wika dito ni Siloy. Nako Siloy, wala yon. Pero sana kung may gagawin ka, abisuan mo naman kami. Hindi yung nagugulat na lang kami na bigla kang nawawala dito sa bahay tuwing gabi. Tugon ko naman sa kanya. Nagawa ko na ang nais kong gawin. Wala nang banta sa inyong paligid na dulot ng mga masasamang nilalang. Pero nais ko sanang ibigay sa iyo ang kwintas na ito. Nako Siloy, wag na. Wala akong balak. Na magkaroon ng gabay na isang demonyo. Gabay ko siya at hindi siya aalis sa akin hanggat nabubuhay ako. Kahit na. Ayoko sa mga anting-anting na yan. At mas lalong wala akong balak na humarap at kumalaban ng mga aswang. Gusto ko lang naman sana na may magpoprotekta sa iyo at sa pamilya mo. Alam ko namang magandang hangarin mo, pero Siloy, gusto ko ng normal na buhay. Pero aalis ka na ba? Matulog ka na. May pasok ka pa bukas. Babantayan kita. Kabaryo, sa tuwing naririnig ko ang linyang babantayan kita, mula kay Siloy ay kinikilabutan ako. Iba kasi ang pagkasabi niya, kabaryo. Yun bang napakalamig na boses na parang bumubulong sa tenga. Agad na akong tumayo at nagligpit ng mga libro at pumasok na sa kwarto. Ngumiti pa sa akin itong si Siloy at humiga na rin siya sa mahabang bangko. Pagsapit ng 3:00 ng madaling araw, ay ginising na ako ni tatay. Yun din naman kasi ang nakagawian namin. Subalit imbis na maghanda si tatay papuntang fish landing, ay umupo lang ito sa mesa at nagkape. Pansin ko na wala na si Siloy. Natuklasan namin na umalis na pala ito dahil wala na rin ang kanyang mga gamit. Umiling na lamang si tatay. Gayunpaman, kahit wala na si Siloy, ay nagpatuloy pa rin kami sa gawaing pang-araw-araw tulad ng dati. Hindi na rin nakita pa ni tatay si Siloy kung saan niya ito natagpuan dati. Nagtanong-tanong na rin siya sa mga kakilala doon pero walang nakakita kay Siloy. Kahit may gabay na demonyo ang binatang yon, aminado ko na malaki ang naitulong niya sa aking pamilya at sa aming lugar. Makalipas ang ilang buwan, dumating si Lolo Enteng mula pa sa Jensan. Si Lolo Enteng ay tiyuhin ng aking ama
Isa siyang tambalan o manggagamot. Mahilig yun uminom ng serbesa. Sa bawat pagbisita niya sa amin ay gabi-gabi na lang sila ni tatay na nag-iinuman. At syempre, hindi maiwasan na ikwento ni tatay ang mga nangyari sa amin. Kaya pala mabigat ang pakiramdam ko noong pag-apa ko pa lang sa bakuran ninyo. Ano pong masasabi mo kay Siloy? Isa siyang antingero na may gabay ng demonyo. Alam mo, pambihira ang may ganoong kakayahan. Hindi man magandang pakinggan na may gabay siyang demonyo, pero mahalin tulad siya sa isang puting mambabarang. Gamit ay kaliwa, pero gawain ay nasa kanan. Kumbaga ginagamit nila ang kapangyarihang itim para sa kabutihan. Hindi madali yon. Hindi madaling kontrahin ang bulong ng isang demonyo. Ano po kayang may dudulot sa amin kapag nagtagal pa dito si Siloy? Sa ngalan pa lang na may namamahin na demonyo sa isang tahanan, talagang hindi na iyon maganda. Siguro sa umpisa oo, pero hindi natin alam kapag nagtagal na. Kahit wala na dito ang taong yun, naiwan pa rin ang negatibong presensya nito. Pero sabi mo po, Tio, para naman sa kabutihan ng ginawa niya, paanong hindi magandang maidudulot nito sa amin? Kalimitan sa mga kaliwa na may gawain sa kanan ay namumuhay yan ng mag-isa. Kung sa kanilang sarili lang, nakokontrol nila ang kasamaan. Pero hindi nakakasiguro sa epekto nito sa mga tao sa paligid. Si Siloy ayos lang, pero kayo, magiging maayos kaya pagdating ng panahon. Mabuti na rin siguro na umalis na siya. Ayaw naming mamuhay na may kilabot na nararamdaman. Isang linggo rin na natili si Lolo Enteng sa amin bago siya pumunta ng Leyte para sa taunang gawain niya bilang manggagamot. Sa tuwing tinatanong ko naman siya kung bakit pabalik-balik siya ng Leyte, ay tanging ngiti lang ang kanyang tugon sa akin. Bago siya tuluyang umalis, ay inisa-isa niya kaming dinasalan at binigyan rin niya kami ng habay na nakapaloob sa basyo ng bala ng baril. Ayon pa kay Lolo, proteksyon namin iyon laban sa mga masasamang uri ng nilalang. Lumipas ang ilang taon, ay nakapagtapos na rin ako sa pag-aaral at nakapagtrabaho naman agad sa isang ahensya ng gobyerno. Di na rin naglaon ay nakapangasawa at nagkaroon ng ilang anak. Hindi na rin kami nagtitiis sa gasera at kahit papaano ay gumanda na ang aming buhay. At sa mga panahong ito ay hindi pa kami nakabukod sa aking pamilya dahil nag-iipon pa ako at nag-a-apply na rin ako ng trabaho sa ibang bansa. Dahil alam naman natin na mas malaki ang sahod doon kaysa dito. Malaking tulong sa akin ang dating kaklase at kaibigan na nakatira sa Estados Unidos. May kaya kasi sila sa buhay noon pa man. Hinikayat niya ako na doon na magtrabaho dahil mas maganda ang buhay doon. Gayon pa man, inirekomenda niya ako sa isang real estate company na may malaking posisyon ng kanyang kaibigan at agad naman akong nakapasok. Makalipas ang isang taon ay bumalik ako ng Pilipinas dahil nangungulila na ako sa aking pamilya. Hindi kasi ako sanay na malayo sa kanila. Nasa 3 gulang na ang aking anak na babae, madaldal at makulit. Napapansin ko na parang may kinakausap siya sa likod bahay. Buong akala ko naman ay si nanay ang kausap nito. Kaya naman tinanong ko ang aking anak kung sino ang kalaro niya sa likod bahay. Lumingon lamang siya, kabaryo, at sinabihan ko siyang huwag maglaro doon mag-isa. Ganoon na lamang ang gulat ko nang sabihin ng anak ko na sabi daw ng kanyang kalaro ay huwag kang matakot, babantayan kita. Natigilan at biglang kumabog ang aking dibdib, kabaryo.
dahil may naalala ko sa linyang yon. Hindi na ako nag-atubili. Ginamit ko ang naipon ko at bumili ako ng bahay at lupa. Inilipat ko ang aking pamilya sa bagong bahay at lugar. Nagsikap ako ng gusto hanggang sa madala ko ang aking buong pamilya sa ibang bansa. At kahit kailan ay hindi na kami bumalik sa dating bahay. Subalit hanggang ngayon ay hindi pa rin nawala sa aking alaala itong si Siloy, ang estrangherong may gabay ng isang demonyo. Ang kwentong ito ay isa na namang patunay sa pag-iral ng mga kaliwa na gumagawa ng kabutihan. Pero kagaya ni Ricky, hindi siya nagpakampante na may isang demonyong umaaligid sa pamilya niya. Hindi rin natin siya masisisi kung bakit pilit niyang inilayo ang pamilya sa dating bahay kung saan minsan na itong pinamahayan ng isang demonyo. Okay, so yun, komento ko sa kwento natin, no. Yun nga, nabanggit naman na malakas tong si Marcelo. Pero hindi pa rin siya umubra kay Siloy. Ang hindi ko lang alam kung ano yung medalyon na suot ni Siloy kasi sabi ni Lolo Enteng, kaliwa pero parang puting mambabarang yung kinalabasan, saka mas matindi yung gabay nito kasi demonyo, no. Yung mga ilang kwento naman natin, kadalasan puro anghel, pero ito, kabaliktaran. Pero kayo, kung may komento kayo sa kwento natin, comment nyo lang sa baba. Babasahin ko yan. Hanggang dito na lang. Salamat.